Yan. Ang face inquiry. Subong ako. Internet na po. Okay. So, alay mo sa ang hari na subong ang new rate bilang lilikuan prepare ko ba? new rate na to as of today. Sabi na lang sa case mo. Requirements na mo ang mga requirements in case sa internet. Kung ilubong ka ba? Lubong ko. Kuha amo di kay may bakante pa. Daw pa di available. Charot. Schedule kung saan mo ka mo gusto. Gusto mo ipalubot Patay. Oo na be. Oo na be. Oh. Nilang medyo ako nga one subong. Pwede lang rin mo kung sa price list. Ay nga ako nga boso binokdan ko. Kaya nag-inquire siya. Si Boss Mio, Boss Mark. Si Boss Mio, Boss Mark. Ano siyang ginatawag na tapyong sa ato na ito. Ano na yung subong? Mada available subong din. Mga balambi. Mapa. Mapa, wala na di ko lang mapa. Kaya wala na sila ba't dito mapa. Kuha ng bigyan ng... Nang may kuha ka lang Oo, kung makuha na sa sila na sila ng simo kung hindi yung gusto mo. Pero sabi gusto mo classify mo sila na lang din mo simo. Kung hindi mo gusto, lapit ka sa entrance. Pero sabi mapa na. Isa lang ngayon, ta? Ha? May isa lang ngayon, ta? Hindi mo na kinadlan? Hindi na, okay lang picturean ko lang. Sige. Sobrang available na pa. Wait lang guys ha. Sa ating the live mo na ay